Maya kandi kibeso. Paana ka nakuha. Kapenian kunaya. Pusmay. Nakuha ni kapenian tayo. Ay, mina. Yan ako na pero ay po ni ngaya roy. Bugin. Detay di kayo. Ngaya ni. Timeton na nga panahon ni Ibete. Nakuha ni kapenian. Karagi. Nakumay. Sinapusmay kami meto mga rin. Pas nakain po rawakin na Taeka. Inunod tayo di kayo. Arakauwan tayo di. Ngaya ni. Kekemay. Ay, sabos maya kani beso. Kanda ba kani beso? Yes. Just one. Just. Hey, just one. Six, 1, 2. One. Inanon kukuraki payayay irakawayu yakimekemeteku paporiaimi tebete paponte tukarika Tataro na koi, tane ugai kona, takana iram nano. Yota borikon, yoni mekia yakinano bokoraki. Uanak Dangiran na no, miyanga meyu na konano ni be. Irana mo sigaw, meron na we, dinedikit au punte meyu. Naranay buku. Are kay sakay en aru-aru ni kapeni itataro na koi are kay kona takana iraw nano Tiyota polikon Yoni mekia yakinano bokuraki Itataro na koi
Suni magi yakin ko koraki sikarabaya kan beso ni manaya road de yung kanya sinang tawroy nongora nakon are the main patch roy bikin tayo di kayo ayare pun hanga tibanan busumay on yang abi tiri na koy mi kekemay ba ekakawa ki pasina kimis kanwan na tayo di ya busia kanya rekari siya ay arawat na kanya kay kaki kakanwa kay may mo may kamakasukya may aki may bugi pa kata kayay tanong ngurangnya kata kayay luwa kami kamakanway kami mo ay aki kakanway ay kanda po sina tauroy usmaya de tartage ay may nanya sina kau tataro ni kau kira tataro ni tuwan ring tay manya na ina di kira tartage ni kana ko kanon tay di kayo kita boleh kami na yay sina kata buat Jawa wari lagi sina abu beraki tataro Jawa aku mak saro ko Jawa are sinang mga ungora na bayayam tek saro ko Jawa are sinang mga Borau wakin na bantekan narakauan tay dikin tayo sa abu sigo tamera pa ako na minayruran ronira ntami merhoy kuna koni dan tay di kayo ni non Jawa yo kasi nagtauroy ng ora si bangar aray ni kakaw hindi na kwan namtek kakapaya di kari na tiyakin namtek ang tayo angan na timerung angan na tukora-kora kaya na kunan takarwa yamtek na kunan namkantani kakapaya lang ayatan ng ora akisong ora di radio di Facebook si metago di Facebook di YouTube ang ay akisong ora may yana raus ang tita pala si kunan ng ora may itaswa sabi siyo ko na kakapaya na itaswa tari o kung nakaukin ano rapas na pusmayam tiyakan tayo di kay pai kaya taron kani ko saking kay sukorroy may korroy na sa may Yesu Kristo apo ning haya rawi oras sa kamay akawaran kani ko amen
Kanda ba ni Mauri Inanon da tayo kaya man tatamaro ayo yakata boro-boro min kawato kanda ba ni Mauri pun panahon na ba ni Mauri na koy min kami kam mongora yon da radio yon FM 89 kam mongora yon na mika kaya pun yon na mi buye kan ni Inanon na miyaus ken tatapor kito wana Mauri da tayo kayo da tayo kayo yakam Mauri ko na bangko ya kumamata ko kongora online yon Facebook o yon YouTube Mauri na penon na tayo kayo kanta ni nga ba kutawro na ba ng raya kinan ba Taeka man da kakawak inanon da kahuwan Borau inanon da tayo kayo para boleh kita kita tutan na asun na marorongan tayo kayo kangay tebuwa ka tebuwa ka yakun da kangang tebuwa ka yakun da kangang kunorya ang hindi tayo ngayon na tabotan namata kana yay tabayari kaya buwaka ka sipuki na tiyaswa ka rai bahay kayo ni kabane sita ko ngayon na ba ngaya karikita yan kapuan pa yung tiyan na payo kanano na pa emate na sim ke emate boom ke emate antay ay kang amtek punna na babayari tiyaswa sak panta ko to ba para ba sak yan na babayari tiyaswa pako namat on namat kung naroda kita kangan, kung nananukawak, kung narawawat, yaki. Mga ira, sa punta na ginibubugin na tiyaswan tayo na kung ay karik. Wala, kanano na pa tiyaswa tangira. Kaya para tayo na iwanan, direta, titangira tiyaswan. Pun tiyaswa titangira. O kanano na pa tiyaswa titangira, ayo, yang nira takanga, pasinangira ni marak, tiyan na ba ayo. Siri buah kaya ina kontias. Emeto ates sira kaya. Ibu kinapa ako natag dia suwa patatangina. Tuway para kanano na ba dia suwa tangira. Ay nang musiba ay kaya na koida. Pasinamerak ni kato apong ay kawara dia kanano suwa ka ginani. Eko ba dia suwa ka. Okay? Agwarang kan. Sa kaya kakawat dia bayay. O kawar giyay di sa karigipay. Ano pa nam sa karigipay, sa karigipay, aswam, masuaw. Si Perenin na yan, diyarat, si Tupanan. O ngay lang, hindi tayo, sibukin na. Diyara ko, beti na. Meron na na. Siriyain, natayak. Dari na mamana rin, naman tayo di kayo ba? Sakit ya suwa karigipay. O, hindi bukin na, tibubuwa kayo, yakun, takangang. O, sinakatiriyan tayo di kayo, nakatiriyan ako yung man na natayak at yaswa. O, nakasipan ako at yaswa, benaki bukinak. Dako ang rata wana ko na television and Channel 9 News. Okay ba? Yakota kinungo yan. Dako na kay kamatin. Dako ura dako na tibuko na kayo. Ang kiura dako na kaya ya buno na batabay kay yakabo na ba imewi ato karak. Ang kiya tawo na kita ko na kay ando ni Mateya. Yan naraya. Ay makuro ka ngay. Imete ni 20 aswa. Ayak ya ko na kay. Iya mat ini pain tiaswa. Iya kaura-ura ibon kay. Ikaura-ura tiaswa. Iya kaura-ura tiaswa. Tiamat kaura-ura ibon kay. Iya mat tiamat rana na mat. Ay bugin na tiaswa. Imate ni pain tiaswa ay kaura tiaba. Ane takanga iya kun takanga. Masake tayo batera idik. Sinakatirian tayo idik kayo. Nang nikokongora o kanta ni nga ba ko na pun mata ko ay karawara yung ora. Mata kung kuya ko man Facebook ay YouTube. Karawat tara itam na iya kas kano. Ang kuya ko pun titi kahit tara hindi tayo kayo inanoya kita tapo ang bandarang sigiroy. Ndang ni may tero hindi tayo kayo. Karawara ay tara itayon ta. Tibuwa kay karaw. Itata George Lucas. Kamata George Lucas. Tiyak tarang datag debirum. At waya karaw debirum dawana at the Star War. Ay ta ko na tayo kadawa George Lucas. Kunorya. Titami yayo kapan naro ay yaron. Tibuwa ka. Erapay meron nandayan ang buwa ka ay kasi ginuri. Tarwa manong tayo kayo. Sita ko ngayon ba sir. Maya si banda na kinako. Sila po si businta ka. O ya tibuwa ka. Bubuwa ka. Yakura sa kaya tayo. Babugin na ba? Siya ginuri ya. Siya ginuri ya. Ito ko na kay. Titangan ni buwa ka. Mais titira to wana. Titangan ni buwa ka. Mais titira to wana. O ani. Di ba yakadiri ati sa karawa birim mayong. Yakarawa di birim ati sa tawo. Konoria. Kana suko ko ramuan. Di kino iya pun di karawa to buwa kayo.
Yari kita paradise deso. O yari kita bubuha ka, tiyakin na, o yari kita buha kay karawa. Mikera mananara, buha ka na tirakon. O buha ka tirakon mananara. O aki to kanikay. O aki mga nura kay yeta boy karawa. O tiyakiri o tirakon, are kora-kora. On punura ka para-paraan tirakon na iyo. Tirakon na re kora-kora, are tineta ni kaway, are yara na tiriyapuro o tatan. Ay may sinara na. Ika nga, yara kay tineta ni kaway, yari mama na ni Yewang gigi ni kaway. Yung mama na ni Yewa, madan-natam. Pun tineta na pa, tineta ni kaway. Nano, busita mo rapat ng tineta o tatan no, tiriyapuro o tirakon na kora-kora. Kapara-paranan ni kabane, kaparato ko just makurutibin mauwa. O, tigibo, naisuwa. Mete akin na kipaya, puto buwak. Ikaraw. Di puto buwak ikaraw. O, tibi akin niyo. Ina ko may yadiri haporo ayo. E baka may karaw. E baka may karaw. E baka may karaw. E baka may karaw ba? Iyay ba ya karaw ya ba? E karaw to bubo kay. E kara na ko ki may karaw. Sa akin na yabo baka na ba may yadiri ba ya kara na ko ki may karaw. Kunorian dia pa maragi. Ada ngai kan maragi. O iyay to su to wana yara na ba? Kain te pa ka may karaw. Ngai kain te pa ka may karaw na ba? Ang ko sigurado, sa kaya tayo ba man nga yara baka sibutuhan, iba ka may karaw. O inaki on the babu imaragi. E ko ko mayo, ayo, tinaki to na kara na ko kiya kinaki me kara na ko. Usbero an, are kay taray karaw, kay tara na taw teka deso. E kabakak. On kara na ko kiya on te bayo men. War, yakya ko rakin. O eta ko kara na ko nan. Tiyakin na brabe sa rita. Kuwakawa ka nga, kikoba ka may karawa. Oh, Rusibero. At ito'y nga na, nasintay nga pong. Kuwakawa ka nga, kay kuwakabakakin ako ang tanong. Kuy, kukateya kay budan na mata. Ako ta ko inanom. Nariyara ka na ko karawa. Nakariya tataw ko ito kanong uya. Itan na na ito'y tiyaswa. Ang tara na tiya kadatan. O natakata kayo, ang damaw nga rin, puta kitiya bayay. Ang punura pa na ang damana. Yugi. Ikando kung tetapuay, ilang dia tata. Siapa yari araro kino-kino. Nariyara kinakuitan na ngay kariya tata. Nakatutunga tuwari muanteriya tata. Antaraya, ayo tata na nakarikipay Yeshua. Iyakarikatutunga tuwari punna na bye-bye. Hat Yeshua. Ay Yeshua mawaswaw. Yaki ako ratamane. Yaki ako. Kita ugi yang anak tapuan man pandan. Ito yakin na kaya tukura kita tan dinanon turong-urong tapay para ata ko ba duway. Yung amata ng karini yagi karawa. The master choir. Ay choir to choir ari karawa ari tuwa kay to choir ari. O kay di Rusibero. O ito yakin na pa ekonan na iba na ikawan sito wana na ko no banana. Kamera ni. O iwan ka kaya maldo. O iwan ka kaya amtina. O iwan ka kaya the best. The one bana. Wow! One go! 4 voices. Right? The 4 ko ang matanang skiroya. Luz Beroan. Nakunoria. Ayaya kinawag. Ilaw na ayag itawan. Ipuntang iraran na punta ka na bante tabuari riya tatari. Are pan na natapo tuwari muante riya tata. Amen! Tuwara. Ngayon na. Karena sekarang ko na nadabayar ya dada. Tay kakatutong atin Rusbero. Karena nabakon mo na, hindi tabuhay kayo, ato ayayaman na yom, hindi ba ito, hamman na siya gito, kata yagi yung utaya ka nungin. Karina nini. Rusbero yak, ikantawa at tabuhari. Ikantawa at tabuhari. Ito ko itakira, ikanganya na tayo katuwa yayiwa, kukay na kororoym. Nika ni kinaya, metimo ni banta maharwa. Kumena ka nga itin, arin nan narokan tiyaswa, punda po na masibo ni ka ba na ikakakawag. Arin tatarariyo, madadobas, madadayman, madaranarik. Iyak ko na damani ya Rusbero, iyak na sa puno na, ipes na po ng damani ya yun. Ako na kayo na nasibo, ikarang kakawag. Ngayon na, sarawata, tibup. Kutayan ka nga, ibup. Rusbero na ko na yon pay karan yan niya. Tanan na sibo at tanan ka pinanagkakawag. Ang inasibo ka yaki yon diya ba yun? Ano tamin Rusbero? Sek diya matan nagyakak. Ay takot tayo ka na imina. Digira wab na wanuan tibi na ni mau. Temo ni bangko naroron man tepong ara ko karika kaya ni karakuha. Noran tibuwa ka kainan nom.
Yan ora kita buaka ka inanon Lucifer. O tara te buaka ka. Tipure. Yan ora ya pure. Kwa de pure. Yen, de pure. Ngia basi amuyoki. O akona nukam de siri. Ako pure. Punte ate suai ka inda para. Ko pure. E pure Lucifer. Mga yay tiwe ko na ko ngay. Kay ko kamera. Nanda na maunga ate suwa. Ane. Te bayar. Tera te yogi akaroya ta ayo na yogi. Te yogi ka te yogi no bay. O te yogi no bay ayo te yogi no bay te teka. Ibuaga ka te suwa. E mga na kontiene te man ibuaga ka te suwa. Ibure akaroya. O ane na yogi. E yogi ni kakabuaga ka, kakabunay. Ibugin te suwa. E kabuaga ka te suwa. Ane roy kanu na nawagi Lucifer. Kana sa tayo ba? Te bayar akaroya Lucifer e pure ke yak. E te yakin na kayo ba kubre. Kaya pure nara e kwawa. Te mo ano ba isukunan ka ko pure ba ko matay Lucifer ba sa yakin nem ako tangi na den yan no ko san matay yakin na te tabuare na tabot des war mandiri ta ya we ay king. Ano to mo ano pure. Nakata ka wala ba? E ko na ginanom te siri. Una tay ka matay yaman. No kanu na ba deswa. Ay ta ko te mo ni wan. At makoro mo denu wa tigi bana yaw ani karawa ya pure ay kana ko deswa. O punti kana ko deswa. Ti pure. Punti kana ko deswa ti pure. Punurwa kan na naswa ti aswa. Wan te bayaran kakawa ke sinari inda tay. Una tay kamati ya kamata. Nano Lucifer san siri. Para Yesu ngero ko yonte ba ngete ate an mata yo to makoro na mawa tigi bana te bi mesu na kun te bi marwa. Oy kangay tay ta ko ina mi bayra ko ban nauru ateswa. Mabrabe sigiro ko. Yakiro ko ban nauru. Mayro ko ban nakakoro bukiya. O te teka kakoro bukina te aten kuruke plero. O plero. Kupuni kon na Roy. Inapon nun Roy. Temango, o inapon to Roy. Ane plero, ane te aten Greek. Nanora Yesu, ero ko penakora Roy diswa. Yakiro ko penabolish. Yakiro ko penakamauna. Mero ko. Penakon na Roy. Penakon. O yakon na. Yes. Yakon na kanang ulo tiki buwan na tabi may suwa, tabi mo ano. Kanaro na ba? Kamururing ang wag ite akin una tay kamate yo amata mga isuangi kami. Kanano ba kuri parom, kuri patarim. Ako san ner? Wasan pure sini ngayasak. Yes, amen. Yan no ya kontra kere gite suwa. Ngay na sitaw para pung kubon sini nga yo amata. To kuri yo amata na baynom. Wasan sini mga ya kana kuri pa na parom. Wasan sini ngaya. Inanom. Emero mga tiyakin ang tigi buwan wag mo matenua. Ay ka nga yan atak. Kanaro na ba ko tara-tara di ay ne? Ay pero kam kay tatan. Wasan dar? Wasan ni bure inanom. Tara. Kanga sita ko ngayon pati ni bure. Bo si de ni bure abon the man matiay. Mga iya ka ngay ko si tara-tara di ay na mayan ako na ba mo yan. Aga ba si bawa mo yan ko abon. Iya kaya ko lagi. Punta na tayo katiya suwa tayo. Herang ni kakangora dahil kaya. Ano te bayar ang kakawak? Kaya ba sa miyo kiyawa ko nanukam de siri ako pure. Ane kawan do spiro. E bure te bayar karo ya tiasu to asin ang sisira kaya bure ang te bayar karo ya tiasu wagi ya karen ako na beru spiro. Ano ba nora tayo kan tiasu aso ni magina? Ay aso mo aso. Pon bawan nam kay to kanu e teroy ni madekes ta kita mo si ta guys. Ayo right the bawa. Ano to bawa? Nura bawan to mane ba ngaya te ye to mane ba kana ke to mane ba. Irang anak ko mane. O to bawan ni. Tekes ta kaya na ano mo siro ay tiasu. Nano na ando yan na tao ta tiasu. Te mo sige ta guys. Kuno ran ti na bayo. E kuno an burita ta mo si man to bawi. O sa kay nano yay. Una ay man namroy ya. Era watang kay to ko ra to. Tira akatite in the bawi ay. Ya ka nga rege na paranga. Ay tira pa ka kay. Iro ya roya. Ya ko nanto ko ni kay tepay. Nakuno na tiaswa. Pondang ini musiroy. Tebayar ka na ko ya pon ni sinapay. Yaki ko na nano. Yaki ko na to ang tangira teman gitera. Ya pon ka na ko na ba temos sa ka na tamaro. Amen. Amen. Ya pon ni tebayar ka ro ya tiaswa. Ya ka na ko ru sibero ya pon ni. Kuno na tiaswa. Ya pon nang andu sibero ana tay. Yang an na ino mata na. Penawa ko. Kaya na ba ka ngay? Ya sino bo ya na ba kay? Yes. Ya to kinabata ka giruwi ka raw. Ya kita so baka na ba karoan. Ay punta pa ito wana. Ya ati no amatan din ni tiaso. Kuna pon din iya, on din iya.
Wais na bayar sa karoya kaya. Yang anira, yang ani matanuin na nora yaki force nira des. Wai kami ora tau teka na tau teka des wagi. Kami ora tau teka. Segi ngara tana robot re tona ki mira. Ke? Kanga tana ni misina tona ki mino sa saira. Sa karona ba tamaguri. Era des wagi yaki kami una deri abro aneroi. Yera no ba kami una deri abro ayara na ba deswa ayaki. Doiri ma deswa musibuak. San uria tanani kita ita tuwala itira kana punya ina bat kanga ngairom nako kakaya bosian kamera do suwari siningia kana punya ina ba kama ngana kay tarana iya na spa hitilan kamera kanta nasi ni kaban o iya tanan subgroup sa ka akatiag yon saman ba ana tara ito kura kay gawin nan sa itla madanasi deta yarek siningaki ane te suwabak aki amtay ada ko na yara kay ko muinan sa mapun pepangan ko may to ana kawari aki Akia. Idon diri kita ita akia. Mayroon Yesua. Iyay. Bayang at ino amata ninin na Yesua. Irang tangi na Yesua. Pati Yesua pon tatangi na. Yesua pon tayo na amata. Yesua pon tayo sila nanun takanga. Yesua pon tayo sa kahit arade buginaki. An po nori at Yesua. Ita uroy ni buginaki na ba ni kaban. Ingay kaya pon nagiyas buginaki na. Tatan niya kato kay bugin ni kaban eh. Yon Yesua. Ingay kaya pon nagi karoy at Yesua. Matatan. Yakana ko buha ka na ni kaban na konteso. Pati Yesua ibon Yesua tangira. Oto sinasiraki. O yakang angkan neron dubuha ka kamadero. Iya pun doori yaro rayo sa kaya pun iya ka abon karaw yan meobo ko abon kakabayan. Narono. Ya. Tawagin ang doori meoya kaya pun taran kakabayan na pero Yesua. Yes ayon takay konak. Yon the wita madisita niya damakoro. Tibi matenuan mata yo tigi wabi mao tinibi sa taterong. Ada ko naririnig pa ko yes. Yay, ko sabi ko unikin ko tanan wita. Namo naro ka. O yari kita na sita niya, desita niya dudut. Sta pa yaya gimana na. Sena kon tagi sita niya kay. Ay ka nga Yesu. Ka nga na Yesu. O ande turong. Sagi ko uniki wai ka ro ye ba mawari ki sita niya ari ki maya. Ay ta ko na ko ye uniki ta ka di bay. Taray, naroto buwaka kan tiyon na bayo, akiat yon mata, uniki yon, kariki ba, buntu wari ta kay di bayar tatan. Ngaya, uniki ro ay bahay kay. Tayan ka nga ni kaban eh, uniki tatan. Meka nga na teka, watak toro na ko yun, utang ina ba sinana ko bobosi. Ay tako, yak, bangka na kang bosi sita niya, o kam kawan teki na bawita. Ay ka nga na teka ni mina, anawayan, di kinake ni karoko at titpongin day. On bongin day, yeswang iya tantay, ni kangay, posi mo sita niya, ni babasi, kabuogi. May ko si wita na kung nanawa maraki. Taray? O iyo, taro mamanong tayo di kayo. Ayan ang pun, kangay sa mga kangay day na nataya kay Yesu. Iyariat, kasukuya ba na punwaki na kinaroy. Di buwaka ko at roy. Ano punwakin tiyon na ba yun? Mabuniyay datay. Asdakin na naramuan si sila kinikakana tayo. Detayin tuki. Ari nang karawa ginawa ni Bobo tagiyay. Te uitay kay. Te sitani ay kay. Te sibuy kay. Te kosi kay. Te roy kay. Te buwaka kay kay. Wala. Na po niya itay na tayo tuki. Ay nakarawaan na tiyaso. Ngayar tay tagi yapon nori. Ano po nori yan? Yara kaya kakabaya. Tukura kaya buwaka. Sikunan ka. Yara kaya buwaka. Tukura kaya kakabaya. Eka nga Yesu ang titeka taputuan. Eka nga ikota na tayo Yesu yo matani ka ba niya. Saksi yo ya tukura kaya ikaro. Ayan. Merwa ka. Ay sabihin nung karawasin tayo. Anuriya ka ni bigin mo. Sinuriya nga may teorya kay nanoyak. Anuriya ka ni baydi. Anuriya ka ni beso. Sa kakapayakin tayo yo. O Yesu ayagi. Kaya na tayo ayasi ka sa sina ko yung tarataki kan. Namtapoy maragay kan. Ayagi. Depende na nga ni kapan. Tay. O sita mo na matakaraw. Nakaraon, kakapayayin kami. O matan ka pa na. Babugin na. Paano matan ka pa ng kami? Amen. Eko konos. Eki kangay ba nga. Sina ko yay karori. Yan ang pagkatakaraw doy. Yan ang sino ko doy. Hagi ko doy. Tukra kaya ba. Ayak. Paibugin na ba Yesu? Gino ko. Aka nga. Yagino ko ba yara. Ikukuri ay kaira. Aroy na may yara. Ikukuri ay kaira. Ay kabuha ka. Ngayon ni kaban si banen buwa kan kaban matanda. So bapun niya kaya man na bata ko iro tumakoro denua. Okay? Aban ni pure. Romans 3:23. Si banen pure kaban bun na kaya man na ko roy.
Mata Deswa, ano bugina mata Deswa bugina. Para na kuan. Ang kana sinura ka kan no na bayo at Deswa. Ni kato ada tayo ito kiyay ka kan tabay dawan ang dabong dawan na madawan o ako. Monteroy. Deswa tayo kin na ba Monteroy yan nakarigibay ni kaban. Monteroy. Nura ka kay atan maniyo punto ko lagi karang sikiro ay mon gorog punta na mon no amat. Ngay nang kita warang agundang kay iya kay ya kuringo ngukundang deta yayo atam maniyo sa kana tos ka buta-buta ka kira kay bari bendang piwa kaya mon kari kaki punto ko lagi karang dori mon kari mato ko lagi kay ikuni kina bete buri Eswagi Taeka mandinang kokonan na marake man kay ni kaban din nan narakayo. Makuna siya ki kana wanda kay ani inugar ta kay natataro ri matubuha ka kapuntis wan ya katiya diaswa. Bayara kay katiya ebang kay diaswa. Iyaw ki marawa kam na ni kaban eh. Yara kay kan diaswa. O yara kay kasko na baduwa na kay bukon nari. Ano te pa yato asina sa siragi ay. Awan taruwa mano diaswa. Kanano no ba ya pundang na batino na ni kaban no ay pundage yang wan diaswa room. Ikati ate pa ito na ba ko naururing ay. At least kung ngay nauring aso ang tapay ayo. Ayan iti aswa ngay kamta tay kan na apo ni kan na. Apo sita kay na. Ay na wata na karaya te papay to dinun tera doon na ro kari sa ko na tay kan doon na ro. Marang doarang may sinig wan kay kakanggang na kun narawan kay. Nayakira wa kina banori apon tangirian ka pa ni. Atangirian ka pa na banakan na ni amen. Awan doon na deswa kangay. Ang anay tuwa na nakadabuin na 1/10. Sina mga dinanon na bataririyan ni nanon naradabuin mawuwan Borau. Ang anay sito na nakadabuin na man kaupay mo kaban. Ngay desak. Sibuntang iri na ban kadabuin na. Sagi kan na bateso. Okay? Kangay deswa. Yayam tayo mo sirawan the week. Ano sinanin na nanon na pa. Inanon naradirin. Inanon dabuin mawuwan tatay. Sito na dabong mo sirawan. Ako nang musiraway, kamu sirawa ko mo eh. O ngay dayak, si buntang iri na ban, ni kay suwo. Silang nanokawa kanano ba siya girak, ibu arara ka kanano ba, sa lusing kan ni kanano ba, ibu at uwan at tapong. Man, naroon ang ngayon amat. Tiyaswa ka ngay, detayar ko ka na wanda kayan, ako na boni mate. Meka nga tatan, tiki mo na yawa, o itakutin natin akong diyan eh, kam na bon na kimati. Uwara mo. Pun kahit tarando ay ko na met yung ay kam na kimet. Ipun kahit tararo, bunti sa kahit tararo ay Yesu ay kawara tiya ba yun tatanigi. Awan ito ba yere ka na ko ya iniyewa matam. Ariyo ang tiyong yabari yung ay ko ang urun Yesu. Papagin tara, papagin na batatan, puntis sa kiwi. O punta para ni kiwi, kung ori ang tabayo para, punta yakin na tabayo para batatan, para ni kiwi. Di sa mama natin. Di sa mama natin. Iwan na tumakuruan mo, ito kibaya po yung mawo. Ay, punta yakin na ba? Diri apuro, punta para ni kiwi. Para ni kiwi. Punta di apuro na ba, kaririya Yesu na ba? Yes, ang kaririya tan maniyewan ka baka yayitin na mga kaririya na ba tuwar punta sa kaririya. Ari Yesu. Hindi no tatamans. Sa tato nung ka ba na? Ang punorian na may screen kami agam wara-wara na nun tayo kayo on Facebook ko, YouTube live. Yatatan na iya nga nagtawan tayo kan siya na bayo. May min ba kayatam? Nano ay min tayo ba kayatam man iyo? Iya nga nagbatatan tawan tayo kan siya na bayo. Yari kina the boss. Yari kina the boss siya na bayo. May si Bogi. Diba iba yan nagima de Yesu yon na kay Maki. Yan mga kita pa yari boy yatam man iyo. Iba kina pa ako nakitatan. Dito yan na nakariri. Mga yayin ka na kumubarang tarim mauriya imataw apon ng paibigay ka na warat yung amata karikaki tatan o Yesu nga sa karikabaya Yesu baka naro ba tarim mauriyan buparakin imata na o nangan na kupay noon na panikapan yung mani nga nina damani ay yagyataya ngayat karikaki antay ako na rin yan tayo kayo. Kunwari, nawawa tayo guys, kunahan ka buta, matakarag doon ang tabay para, monte ng kakongrat, kaya kan tunong mga niya, yopi. O, kaya kinagbabu, tubuwi ka raw. Puni ay tabongin ang kiyan ako na
Yesu pa na ko siya matan iyo. Oy do ko na batatan. Ibo ko iya. Oy ta ko iyo na kontatan. Kuna ko maya. Bugi ayo bi ayo tama ko ri do na tigi barang no wasu. Oy ta ko iyo na kontatan. Kuna ko maya. O tatan ni kaya ko kangay. Ina ko mantesyo na ko yon na ba. O mantenan ako na ko nagyaka kayon. Amen. Wala. Pero mano kamatay, pero no tatan, anan ako na kung kayo nagyakakan, tiyon na bayo. Ay, pun na natapon din bewa, tiyon na bayo, pun tekin na ikay, na konteso. Ina ko man din bewa, tiyon na bayo, tinan ako na kung nagyaka kayo. Marawa ka. Ay, ang guhata ko tabi man, baka nano ba? Ito ko ikay tiyan sa naman, kung nando ko na ba ibana ba, kung nando ko na ba yung area, kung nando ko yung American, tayo na bewa. Ay, tatan. Ina ko na kung nagyaka kayo. Oh, ita ko iwan akong datan. Kung saan niyang araw na uturo ay yopi. Kaya ko suway. Papun na kaya araw na yon na. Papun tiyamat niya monteroidoy. Isyaro na. Oy, mama ka tiyaswa. Oy, di bata buwaka. O, tatan niya kaya kayo. Kaya ngay, mama ka tiyaswa yopi. Nagikani ka buwagi kayak. What the challenge ya yun. Pare kaya ngay tiyaswa. Kunura awama da yopi. Ilang kakonin magawa. Aki araw na yon na tayo. Manano ya kan kabuwag kayong ya. O ita kutatan, makunaro na ba yung kayo, hindi nga na pa yung kaban, o ya tete buwa kayo ko na ba yung matam. Daray, pundi, taga kebe na kuya ng bubura na konteso. Ita ko, kunwari ya, taga kuha na magi ang mga mata na yobi. Ibugin na ba kuta ba niya ni kaban eh, kukatan na. Makunwari ya, matitaya na ko, teka na ba, siyotanghan eh, kanakwatiyohan na may ilaw na. Ay, waria. Ni kan maraki ay ate buha ko na bang kuya teso. Anak challenge tatan na konteso. Sinura yopi, orang ni yopi. Ya pun kapuha na ba may tawbukin na suna ikay. At kabe na dieta da toy sibuy kay ni kay ni karo katapon wen. Kinim to. May na sama naman na sito na takabuha sa ya mate ya kabubu ya biwo. Sito wala. Ay yobi, era de gini kay buri ka kay terana. Era de gini kay buri ka kay terana. Maraki ako na. Mayo ka tagin na. Ino na te bobo kay yakun. Taka nga sa ta ko ngay na bayabon di ay kita ya yobi. Ay ta pa ya Borau gi maranan deso matatan benang kataki. Yobi. Tatan. Kaya kaya binako ag deso ako no ya na te bo kay ko yobi. Masinura to gindero no. Inga ki amatina sin yobi. Yung kaya buha naman na nang may sidawat nga naman. Anaw siya buhay. Amatin na sina. Yaki para na ni Yopin siya naman. O ito ko na tayo kay Yopin. Yosin ako may nanon ni Brodon sinaw. Nagikuna kayay. O na mga nako naman. Nagikuna kayay. Yang ayo. O yung mga wusin ako. Nakarayro agara ni iyo. Amen. Ayak ako na daman. Ayo yakay nanon ni Maraki. O andara na tayo. Nakarayro agiyo, puning ayaya nga, makanda na iya, kaya na iya. O ngayon, nakanaya po sa panakin na para pa eh. Anang kakawag idura. Kain na raw suwa, sinang tatang ito. Iyan na aki, o ngayon. Yagi kain na tero nga. Tiyaswa ayo, hindi buwak. Punahan ito ba yari? Sibubugin na tiyaswa. Sige tayo, yay de buwak, yagura, sagi, noria. Apun na niro ay debuwa ka ikatira-tira na ko imiter wa mana una nanda tayo kayo. Ibo ko na pa ni kaban. Agi ka ro yopi, ay agi ko debure yopi. Ay agi ato nga na batiya so pa ko buwa ka. Amen. Ay agi ko ra damane ay. Sagi din na ko nanon maraki na mangisi din na ko sa nanoy. Bugin tira kaya nang mais ta kanga tayo. Bugin tira kaya nang mais ta kanga. Bugin tira kaya nang mais maraki tira awat at debure. Ay bugin na wat si mekan John na ba uri pigi yey de tangan de buka ka do bida buka ya tena kinga in wa wari ano amata tieso ngo ya ngai kana ko sa ni merak de merak de wona ay bugin na tieso ay yey jawa mata ka rikia apun buton ay bugin na tieso bugin tira kay mais takanga ay bugin na ba de bure emen John na ba yu yey yara kay di ba ya makurin kay makuru kura-kura. Ni kata yan sinabuhay daw, kan maragila maraw suun ka ba? Ngayon, sa bunububugin na nabatya, so ayun, sa kata iya, buniyay daw ay. Amen ay dari kira. Ako nung rataya ka nagkitayakin na, tunuman na rebetero,
Tamakoron ni mewa tigi bono wanu. Kam na tawa pangi mi nakaraw na ina ko yung kuya ko mata ko yon YouTube ang ko yon Facebook ang ko yung ora na ba yon Op Radio FM 89 inanon tatay di kayo. Ang kaya ko pantara-taray na nang nimaman ni taray ko inanon tatay di kayo. Ano ko riki. Ada ko kam na tawa pangi mi. Kam na kamarunungin kami. Paya na kuno kami kay didipay aritiriya poro na yaron tirayan na pikorara. Nuko koranong. Manta ka ako. Kunora tatan, menangkain. Ida dikiran tayo. O yapan nang marag nanon tatan ilo. Yakan na nasibuhay tayo yo kay yatong ano ay kapara na kwataya ka na. Nakoy mi. Ano matatiyaso. Mahiligin ka para na ko ay bukin na ba ano matatiyaso ang kami kamnariay no. Lungon tatan. O ara ka para ara Borau inanon tupin makuha tayo digi. Siya kinanon na benauruam ka tanin ko. Ina nawe ko na ko ko yak. Inangan ko tetiya ka may tiro. Mayroon tuwa. Bako na nurari kituwa. Payatangira. Amen. Amen. Tatan na pekurara. Ay diriyak yakura. Diriyak yakura. Masinataya. Baka na sinakonako. Matuwara po ngaya. Asyo na makinaro ay nukuwa. Ari matibukira. Ite akin akin tayo para ba? Iruru tatan. Kana punong na batiyara. Yesu. Aruru pinipin tatan. Iruru pinipin. Mabugin na pa yapon kura-kurarik. Yeso. Nakoy na. Ita ko tita mo sintiya ka doon ng dinuspipan. Ito ko ang radawan. Ita uturob. Ita uturob. Kana te so na maging ko eh. Ang kana kutara Amerika tita. Amerika yapon ng kura-kura ta ka. Kunori ka ni gidibes. Kami uroin kami. Ko ata ko yai de mebo ka. Akia de mebo ka gidibes. Yara wata timate ya Afrika babugin dara. Akia ti marak. Apun na kaya ka na yate, ari ni Koko, at ay kanon, ay ka batabay ni Koko, at ay UN, tibuta ginibuta no, at ay kakatukay tami yate, ay diri ni Koko. Ako na, apun ni Meo, ikurun tipek. Ano ba nori na ngayon? Ilawa mo na nararais siya. Nararais saan, di pa yan mo na, kaminaan na, katiro at ako na po. Sa akin kaning kanan, si Wuwin lang ngayon. Si Wuwin lang. O si Pekate. Makuno na kararas imunan ni kunan ni mewu ay di Afrika ay naman away kuron tita kayo tita dinus ba itaw turobo gayak para nang mais tanan man ni buo kay bugin na Afrika may ibunta na bagay pa Afrika nang dito kay ta continental oy nang sila tiyo matay ipon suay man to ginapapakin di Afrika madigi bes apun tata na kuna pa ni pakate yaki way ngami kani gidibes Pabugin na papunin kayo, di ba sila kung kami na panimarak yun, kaangang. Kasi punura ko awan na iyo, pasipakata. Ngayon na wow, sa ito mo na nabdarais. Ikunin na what the week, to, wow, wadatay, kitin wadatay, ay dapata, na mo na. Apon nang ginawa ta kanuan. O ngayon, pun itatang na no, ito haraparat, di man ayong kaya amarak. O yan, dapat ay, yung mga deten, nagyakangan ka rin kayo na kuya kandaraos. Akan na po ni Maraya kayo na raos, nami bakate. Ay, na mga rakot, pero akan nakakayat yung marak, ay nakakaya. Mane. Tukuwa waroin ko. Kana sito nga naging temeraki. Pero mano, sa tarata kay pangaki. Kana ita ka nga sito nga naging maraw su waro naging natay. Kaya mo yang ara sa tarata kay pangaki. Pabun na ni roy putun ta kay pangaki. Takapan hindi tatanta buwas ko nando ko yay ta kay pangaki. Putun ta kay pangaki. Kunoria, irang ni kiyamita po. Ay kidibes. O irang ni kiyamita po ay taraw. Patakapan hindi tatanta po yon taraw. Ari yata. The highest point in Kiribati. Ira what the meet. Apun nga rin kanyan. Ayaw ta kabe ng diatatan kayo tabo yun. Kiribati. Ta kabe ng diatatan ni Mao. Mga ira. Si kunando kung ta kabe ng dinanon tabon diatata. Iputon na kayo pangag Yesu. Amen. Handa pa yan ang kakawak. Yan ang kakawak yan. Tiya ka kita Yesu. Ngayon na Yesu yun. Tiya ba? Apun ko toroy. Anuan doy Yesu. Amuan tetangira. Idang jama da babak ikamarak. Idang jama da bayorak ikatok orak ina pabukin na ba. Ipunta ba Yesu bugi at botan namat. Ya gidi buak Yesu. Kana san wori nga ng makuri kay tikare bubum mo. Iro kora ma de yo. Debetay ikare buya gidi bum o ka nga dedek. Nakon Joshua amon diri tada. Aman ni yan punaran na aswayan na yatap. O ya kamu ate aswa. Desi ari karoya ari bangwa.
Ana maguri Yesu ane. Ana kande nga Yesu ane rin siringa ki. Tokora ki ay. E pwede ki konandi ki pana maguri Yesu ane. Pwede na maguri tuwari buwaka. Kuno rata bubuwa kasi kahit tarangay di na payo. Taruwa mano. Pwede na buwaka tatan. Puntatan akan marakira. Sinariya inururing. Atata ko gaman. Yari ang magi hapon ni mete maya pay. Sabon nori dan narurayo mas. Sabon nori magi na Yesu mas sabon nori yan. Tawa naki ko na ni mamet na bangay. Ay hanera taya kang ayra ba. Ay akeri giti ang asin ako na anak ko may. Nadaruwa mano sinon makina Yesu. Pa tangiro ko Yesu. Tangiro ko Yesu na rin. Tayo takawuan ba kang kwan yon na. O amin na tausan saman yon brans. Warang karawawa tayo ay brans. Tausan saman. Ilang kora di. Teka nga. Ay kahit tarakain brans inanon datayan. Detayarang naman. Yeah. Natabayarang kakawag. Tugin na pundo ko ni Yesu. Ni kami unati. Tirawawatan ni kaban. Yara rin ang kakawag yung ko ni Yesu. Ito na po ni Pianin na rapin takapanin. Hindi. Iba ko naratay di kay tipi mawu. Si tatay anang banin tugipan ni kaban. Ino ko Yesu ay kaya sinampahan ka man desita ni ari tagen nari maduwita anang banin kaya tagero yan detay ari ko Yesu. Diba yan ang kakawag taruwa manaw sinariyay nang amewra na konteswa at ang hindi na. Handa ka banin kakawag ino pa yon itabi ka detangirayaw na ko imi. Itangirin kami baka nong wana teka Yesu pa tangirin kami yo tangirin na. Itangirin ka ban. Itangirin kain non na ban ban. Kain kini bas ka ban kain tarawan ka ban kain busy torong mon iyerik. Nang at kaya ng dahil kayo kanano ba? Ukan Korean de beba kana nakabutag de beba na tayo. Yataya timera ki matemate punsa ka na magurit Yesu. Punsa ki na baka naman na namon bebarit Yesu. Kangayeng punsa ki na bebarit. Kung nakakuwan itang ina pa kung nakasa pa kukuwan. Esa ki na magurit Yesu. Diba yes ka? Takawawa. Ikawawa ay takay di pa yatatan. Wuwu si rawawatan ni kapanan ako ira. Kukawawan. Teka naman, ikakuha na tayo. Teka tinua. Itangiri ang daily kita kan Yesuan tapay para. Inanon tayo kay kadapuy mauwa. Kota na pananomnan. Han kanawan na rariri, inanon tayo kayo. Nakundagin ting apong. Tayo na napayo sa mga wakin ma. Anapangot at Yesua. Ayaki ko na anuruwaki. Anapangot at Yesua. Ayaki ko na anuruwaki. Kanabanan ka pa ya. Taruwa manaw inanon tayo kayo. Ang kami, anakamungura. Facebook ko, YouTube o yon, radio yon, FM 89, yun tayo kayo. Mi pa itamawri at roy at mo, at Yesua makaritang rin kami, inarabuni kami, inanunamew mi, mamiusun ka ba na? O kamarang kakapayag, kay kamdo kong tatay. Amen. Hirap. Hirap. Ito kong orang. Dahil kayo. Kung ba, tartak yung yoyo. Satay, roy. Pantabi tayo. Sa puno bubugin na nabet Yesu. Sa puno bubugin na nabet Yesu. Pupuling ngaya ka. Punta nun ang ngaya. So, sa ligay. Taka nga. Nang ngaya sa kiba ngaya pun. Tatan. Kung ba. Sa tartak yung roy. Di nam kong orang. Meron ako na tayo. Ano buwag daw ya. Sinabu siya. Kandi. Siguro na rin may beso. Anangan nira di tayo kunaya. Tukuran. Kunaran. Nakulan tayo. Ambasin na ba? Yay de beba ni bus. Kana iya masisirag ya bugin dito ko ngoray bugin tayo kayo. Korea in de beba. Inakaya kakin na konting hapong. Inakaya kakin na konting hapong. Ilagin na ni yay na pati kabugi. Yay na pati moy. Apa? Test. You're doing a good test.
Hello, 1, 2. Test. Hey, hey, hey. 1, 1. Hey, hey, 1, 2. 1, 2. One, two. Test, test. Oh, Ongongay banatewe. Ongongay banatewe. Tewe ahebeteiko. Tewe ahebeteiko. Mubera katoro bubu. Mubera katoro bubu. Tewe ahebeteiko. Tewe ahebeteiko. Yaki konanta kona konsingay. Konsingay men ko.
dariki. Deu dai dariki. Akinora temetai kai. Akinora temetai kai. Teue ahemete iko. Teue ahemete iko. Dai